Welcome back. Final stretch together on the program. Let's talk on our season opener together with Dr. Baitek. Doktor, ito muna. Sa tingin niyo ba hindi kaya masyadong napaaga ang pag-implement ng program na ito? Hindi. It's high time that we have a president who is willing to implement K-12. Dati-dati kasi sinasabi ng DepEd noon, let's increase the number of years for basic education. Pero walang nagsuporta ng presidente. Ngayon may presidente na gusto niya kasi sabi ni presidente, the private schools have the students of the private schools were already educated with more than 10. So let's give this opportunity also to those who cannot afford private education. Kasi private education mahal nga. Mas okay talaga kasi more than 10. But the Filipinos cannot afford that. Not all Filipinos can go to the private school and have more than 10 basic education. Ngayon, ibibigay natin sa kanila. And of course, tuition is free, di ba? Sa public. Free talaga. And also the books are free. Yeah. Given to free. Kahit hanggang yung K-12 na yan. Yeah. Wala. Paano yung monitoring na may pag-usapan natin? Pero gusto ko munang malaman, Doktor, yung trainings ng mga teachers and principals for this program, sa K-12 program, paano? Kasama ang private dito, di ba? Yung mga private schools, meron silang scheduled na training din. Before the opening, meron silang training. Pero sa private school, hindi naman kasama sa budget. Of course, they have to pay the board and lodging, at saka yung mga conference fees naman dapat bayaran. Pero sa mga public school teachers, libre lahat. Pero how was the training? Gano'ng katagal? 5 days. Service provider natin sa secondary, UNP, at saka Philippine Science High School. Yung nag-train sa elementary, ay yung mga key teachers natin, they were sent to Tagaytay for the training of the trainers, and then they were sent to the different training centers. They went to Bacara, they went to San Carlos, Pangasinan, and also Nampaca National Central High School. May pumunta rin na taga-other divisions to train our teachers. Hindi lang yung mga taga-division of Ilocos naman ang pumunta dito. In the same manner as mga trainers natin na na-train sa Tagaytay, pumunta rin sa other divisions to train the teachers there. Pero sabi, paano yung training nila? Bakit 5 days? Hindi kaya masyado maigsi yun? Hindi naman kasi plenary muna, mga introductions, tapos they branch out to the different classrooms naman. Kung isang subject area, para rotation lang. And all of them were trained, may mga demonstration teaching, kung paano ituturo ang isang subject using Ilocano, and also kung English din. Doktor, sabi mo kanina, Ilocano. So ano ba ang medium of teaching ngayon sa elementary hanggang high school? English and Filipino ang ginagamit ngayon. Pero sa grade 1 ngayon, dapat Ilocano na. Ang hindi lang itinuturo sa native tongue, yung Ilocano or mother tongue, ay yung English at saka Filipino. Science, math, yung other subjects, Ilocano na. Para mas maintindihan daw, mas madali lang yung comprehension ng mga bata dun sa itinuturo ng mga guro. Okay. Kasi ang sabi nila, there were researches at saka example nila yung mga Koreano, mga Chinese, they are not taught in English or other language, but they are taught in their native tongue. And they're progressive naman. So, it's better siguro, sabi nila, that we adopt the mother tongue-based multilingual education para sa ating mga students. This is for the public. Sa private, definitely nag-i-English. Kung nag-i-English sila at yung English ang naintindihan, sabi nila, they're not naman prohibited from using English as the mother tongue. Mother tongue nila yun. Kasi ginagawa kasi medyo nakakaangat ng buhay. They talk with their children in English. Nakakalimutan yung Ilocano. Bahala sila. Parang harap pagpasok naman na nila sa school ay ready na sila. But you know what, tama ka nga rin, minsan din natin dapat kalimutan yung ating mother tongue. Pero, Doctor, do you think this will address the dropout problem natin sa Pilipinas? Yan nga ang tinatarget natin kasi we are the signatory of the Education for All. Kasi dapat sana wala nang batang hindi na sa high school by 2015.
Okay. But we're not addressing only those who are in school kasi if they get out of the school at wala silang talagang interest na mag-aral or wala silang kapasidad na mag-aral, we have mobile teachers naman in all the districts to take care of them. Meron kaming mga ready na mga modules na binibigay namin sa mga out-of-school youth and adults na gustong makatapos ng isang level ng edukasyon. For example, elementary. Kung gusto, hindi ka pa nakapag-graduate ng elementary kasi nung bata ka pa, siguro wala kang interest o malayo yung grade 5 class, elementary school na mag-offer ng grade 5. Ngayon ay meron kaming sistema doon, yung alternative learning system. We subject these out-of-school youth and adults to module learning, and then after, with the guidance of the mobile teacher, in October or November, meron silang exam. Kung makapasila sila doon sa level ng grade 6, pwede rin silang mag-high school. For example, grade 4 sila drop out noon. Mag-test sila doon sa ANE na sinasabi namin, Accreditation and Equivalency Test. And then, pag nakapasa sila, high school na sila. Kung high school level sila, nag-drop out, kukuha sila ng ANE at makapasila sila, college level sila, pwede sila mag-college. In fact, we have a passer, 69-year-old. Yeah, so 69-year-old. Pero nag-aati pa ba sila ng klase niyan? O they usually stay sa bahay lang? Modular. Learning centers. Once a week, for example, nakikita ng mobile teachers, election sila, at dinidiscuss yung mga lessons. What about dito, sir? Pagdating ng college, let's talk about, di ba, super additional tayo sa kahit. Pagdating na ng college, ang isang estudyante, tapos technical o di kaya vocational course lang ang kukunin. So, ano yun? Mag-aapektuhan na, siyempre maapektuhan pa ba? May dagdag or ma-adjust pa ba yun due to the 12 curriculum? Paano yun? In fact, doon sa curriculum ng grade 7, meron na silang initially natutunan ng mga skills of their choice na i-offer ng school para doon sila matuto na ma-refine ang kanilang skills para pagkatapos ng senior high school, yung employability nila ay okay na. Kahit vocational lang kukunin. Hindi sila magtutuloy para sa at least by that time, they are 18-year-old, pwede silang ma-employ. Hindi katulad ngayon na 16 pa lang, graduate sila ng high school, they cannot be employed just because they are minors. But by the time they will be 18, as meron silang skill na pwedeng gamitin sa kanilang trabaho, then makakapagtrabaho sila. Sige, Dr. ganito yan. So, let's talk about the curriculum. So, paano yun? May subjects ba na idadagdag? Okay, sa 2 years, sa senior. Meron? O may babawasan pa? Gagawa sila ng curriculum din for that purpose. Pero, ang ginawa po muna nila yung grade 7. By this time, gumagawa na sila ng curriculum for grade 8. Para by the time na tapos sila grade 7, ready na yung curriculum for that curriculum year. So hindi kagad ginawa yung curriculum for the whole, So, may mga adjustments naman. Okay. Hindi kagad-agad. At, well, what about ito? So, you mean to say, sabi mo kanina, pagka-graduate nila ng senior high school, they are 18, so pwede na ba sila magtrabaho, sabi mo? So, pwede sila magka-college, pwede na magtrabaho yun. Magtrabaho kagad. Pero bigyan mo lang ako, sir, ng sir, sa senior high school, ano yung usually ang parang curriculum doon? Para bang may mga preparatory na sa mga gusto ko? In fact, hindi lang naman DepEd ang concern dito sa K-12 Yung test dyan, nakikipag-coordinate din kami sa kanila. Kung ano pwede natin i-offer sa senior high school para after that employability ay mataas na sa kanila, sa ating mga graduates sa senior high school. Kaya hindi lang tungkulin ng DepEd ito, kasama rin ang CHED kasi in fact one college din was asking, ano na may moratorium ba kami ng enrollees sa college by the time na katatapos sila ng junior high school. Sabi, kasi mag-senior high school sila. Sabi ko sa kanila, di ba kayo, meron din kayong mga laboratory high school? Sabi ko sa kanila, then expand your laboratory high school para you offer senior high school doon para yung mga hindi ma-absorb ng public schools, kung sila maka-offer ng senior high school, di kayo mag-absorb sa kanila para meron kayong mga students para preparatory to college. Kung makas mo yun,
Di meron na kayong mag-enroll sa college ninyo. Sabi ko sa kanila, oo nga pala. Sabi ng isang din sa akin. Because I used to talk with the college deans naman tungkol sa mga problema. Kasi ganito yan, Doctor, like for example, let's talk about the parents. Siyempre, ang takot nila, alam natin, pag nasa public school, walang gastos. Siguro ang mga babayaran, mga Boy Scout, Girl Scout. Ang ano nila is, kung additional 2 years again, sa curriculum ng mga anak nila, is siyempre yung 2 years, kahit wala ng tuition, pero yung gastos pa rin, papasok pa sa school, allowances, pamasahe. Kung gagastos ka rin lang para magiging skillful ang anak mo, what's wrong with that naman, di ba? Okay, mas prepare yung anak mo for college. And after 2 years na ginagasto ka ng konti-konti lang, wala namang tuition. Kung you send him to college, mag-tuition na yun, di ba? 2 years na additional, wala pang tuition yun. Gagastusin mo lang mga allowance na konti-konti and they will be trained. And then after that, they can be employed. Hindi naman siguro masakit sa bulsa yung counting investment and return of investment after 2 years na dyan, na. Totoo yan. Sana kumuha ko ng education. Teacher na lang ako, doctor na. Anyway, so... you can serve naman in other way. I know. Basta as long as gusto mo talaga mag-service sa tao. Well, we're running out of time. So, any messages sa ating mga viewers, sa mga mothers, teachers, at lahat ng mga estudyante na nanonood sa atin? Mga parents, huwag kayong mabahala doon sa K-12. Anyway, ang implementation lang, full implementation naman after 4 years. Doon may mga advantages na hindi ninyo siguro makikita ngayon, but actually when our children will be exposed to the curriculum of the K-12 after that, then makikita rin ninyo na may advantage din yun. Mga guro, mga principals, dapat i-support natin ang K-12 kasi ito na yung alas natin para magiging progressive naman talaga ang ating country. So let's go all out for this. Mga bata, sa paaralan tayo lamang, mag-aaral tayo ng mabuti para sa inyo ang pag-aaral. Education na sabi ni Derek kanina is the key to success. Kung walang edukasyon, medyo mahirapan tayo mag-progress. Thank you and good day. Okay, Dr. Bartik, thank you so much at good luck sa iyo and God bless yung mga endeavors. Maraming salamat. Thank you talaga. So, paalis ka lang kung nagbabadali ka. Papasya na lang kami ulit sa iyo. Please lang. Basta nandiyan na si Barbie. Kinukontak mo na si Barbie. Si Barbie parati yan. Kunin ko na ito. There we have it, mga kaibigan, K-12 programs para sa taon na ito na mag-upisa ngayong school year 2012 to 2013. Actually, hindi pa rin naman ganun kahirap eh. 2 years lang naman additional, pero hindi naman kagad natin yung mararamdaman dahil ngayon pala mag-upisa. Elementary, still 6 years pa rin po ang bubunuin ng ating mga anak. Tapos 4 years for the junior high school at yun nga, yung 2 years na senior high schools ang madadagdag. Pero just like what we said, ang edukasyon talaga ay napaka-importante sa buhay natin yan. Dahil education is the key to success nga, yung matagal natin pinag-uusapan. At kung wala kang edukasyon, ay napakahirap. Mahirap ang buhay natin dito sa Pilipinas kung medyo wala tayong kulang ang edukasyon natin. Kaya supportaran natin to at sigurado, marami tayong napulot at marami tayong nalaman. At tandaan niyo po mga kaibigan, education is always good and it always starts at home. Sa family po natin yan. At dahil nga po ang sinasabi natin, knowledge is power. Kaya mga students, stick with the school, mag-aral maigi, dahil nga yung pinaghihirapan ng mga pera ng mga nanay at tatay natin, ay siyempre ibalik natin yan sa maging magaling na mag-aaral. At sa mga teachers naman po natin, itulungan natin ang ating mga estudyante maging masipag at maging magaling pagdating sa pag-aaral. There you have it. Yan po ang ating season opener ng Let's Talk para sa taong ito. At ako, thank you so much sa ating mga bisita. Thank you so much muna sa ating mga supporters. Thank you sa H.A. Salis Marketing. Maraming salamat din sa King Harris Furniture. Maraming salamat sa Herbier Salon. Maraming salamat sa Veracruz Skin Facial and Body Care Center. Sa Solid 8 Lawag sa Refresh Water. Maraming salamat. Crew, my new producer, walang iba kundi si Mrs. Barbie Bello. Thank you so much, Mark. Thank you so much, Jason Ross. Kaloy, nandun. Sino nasa control room? Sino doon? Jason Cortez, maraming salamat. Eto, kahit late na to, bati ko to, inaanak ko to .
belated happy anniversary to Mr. and Mrs. Mark Pamparon. At sa inyong lahat, maraming salamat. Ito po ang talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derek Gonzalez. Have a nice day, everyone. God bless.